Sa isang iglap ay singbilis ng kidlat ang naging pagsugod ni Gobernador Santiago. Sa tinataglay nitong lakas bilang isang likas na aswang at mga kakayanan ng mutyang kanyang tinatangan na mas pinalakas pa ng 10 ulit ng mutya ng putik, ay kumpiyansa ito sa ginawang pag-atake. Napakatindi ng pagnanasa nitong kitili ng buhay ng sino mang haharang sa ginawa niyang pagsugod. Habang nakatago sa kasukalan ang panig ni Lola Chedeng, ay nagbigay ng kautusan si Pilo at Burnok sa kani-kanyang mga tauhan. Inihagis ni Burnok ang kanilang mga sibat na may tansong mga talim sa papasugod na aswang, habang si Pilo naman at ang kanyang mga sundalo ay pinaputukan ng aswang gamit ang mga baril na nababalahan ng mga inorasyon ng bala. Subalit dahil sa tinataglay na ni Gobernador ang mutya ng lawin, ay malinaw nitong nakikita ang lahat ng paparating na bala at sibat sa kanya. Walang kahirap-hirap na nailagan ng aswang na si Gobernador ang lahat ng sibat at mga balang paparating. Dahil sa ginawang pag-ataking yun ng pangkat ni Pilo at Burnok, ay nalaman ng aswang ang eksaktong lokasyon ng pinagtataguan ng mga ito. Nag-iba ng direksyon ng ginawang pagsugod ng aswang. Tinutumbok na noon ang pinagtataguan ng pangkat ni Lola Chedeng. Mabilis na kumilos si Tandang Tasyo. Humarang ito sa papasugod na aswang. Dahil doon ay inilagay ng aswang ang ilan sa enerhiya nito sa kanyang kamao. Iniumang ang matutulis nitong kuko sa kamay. Walang epekto sa tagasalag ang suntok, kung kaya't aatakihin ng aswang si Tandang Tasyo gamit ang mga matutulis na kuko na binalutan ng enerhiya. Tumama sa dibdib ni Tandang Tasyo ang kuko ng aswang. Subalit hindi man lamang nagkaroon ng kahit anong galos ang parting iyon ng katawan ni Tandang Tasyo. "Ang akala mo ba talaga ay kaya mong wasakin ang aking kabal?" Sambit ni Tandang Tasyo habang harap-harapang nakikipagtitigan sa aswang na Gobernador. Ang mga titig ng aswang ay nagnanasang kumitil ng buhay, samantalang ang mga titig ni Tandang Tasyo ay titig ng isang mandirigmang gutom sa labanan. Sa pagkakataong ding yun, ay nasa itaas na ng Gobernador si Tandang Bosyo. Nakaumang na ang kamao nitong nababalot ng enerhiya. Nakahanda ng tumama sa ulo ng aswang na Gobernador. Subalit dahil sa taglay na mutya ng lawin, ay naramdaman ng aswang ang paparating na panganib na nanggagaling sa kanyang itaas. Sa tulong din ng mutya ng kidlat, ay napakabilis ng ginawang pag-ilag ni Gobernador. Ang malakas na suntok na pinakawalan ni Tandang Bosyo ay tumama sa lupa na nagdulot ng malawak na uka. Sa pagkakataong ding yun, ay dinaluhan ni Tata Eko ang pangkat nila Pilo at Burnok para pagsabihan. "Naka, kain naman kayo. Hindi kat sinabihan na kayo ng matanda na magtaga. Batid ko naman na nais nyo laang tumulong. Pero makadaragdag laang kayo sa bigat ng gagawin namin para ikipaglaban. Tika, ipapakita ko sa inyo kung papaanong umatake sa malayong distansya nang hindi nakikita at nararamdaman." Patuloy ang pagpapalitan ng atake ng aswang na si Gobernador at ni Tandang Tasyo at Bosyo. Sa tuwing si Tandang Tasyo ang gagawa ng pag-atake, ay sabay na ginagamit ng aswang ang mutya ng pagong at pawikan para mapataas nito ang kabal bilang kalasag. Nasasabayan ng kakayanan ng dalawang mutyang yun ang kakayanan ng mutya ng buwaya na tinatangan ni Tandang Tasyo. At kapag si Tandang Bosyo naman ang gagawa ng pag-atake, ay hindi ipinagsasapalaran ng aswang ang kanyang kaligtasan. Hanggang sa panahon kasing yun, ay wala pa ring nakakaalam ng kung anong mutya ang tinatangan ni Tandang Bosyo. Pero isa lang ang alam ng nakararami. Ang mutyang tinatangan ni Tandang Bosyo ay may kakayanang bumasag ng kahit anong kabal na ginagawa ng alinmang mutya.
Kaya nga nabansagan itong tagadurog. Isang bagay ang napagdesisyonan ng gobernador. Sasalagin niya ang lahat ng atake ni Tandang Tasyo at iiwasan naman ang kay Tandang Bosyo. Hindi niya na rin aatakihin ang tagasalag dahil paniguradong masasayang lang ang kanyang enerhiya. Napakataas ng antas ng kabal ni Tandang Tasyo at hindi niya iyon kayang basagin. Si Tandang Bosyo ang aatakihin ng aswang. Di hamak na mas mahina ang depensa ng tagadurog kaysa sa tagasalag. Mabilis na pumadyak si Gobernador Santiago sa lupa at bumulusok papasugod kay Tandang Bosyo. Sa sobrang bilis ng pag-atake ng aswang ay hindi aabot si Tandang Tasyo na harangin yun para maprotektahan ng kaibigan. Nang 5 metro na lamang ang pagitan ng aswang na gobernador at ni Tandang Bosyo ay biglang bumagal ang paggalaw ng aswang. Labis na ipinagtaka yun ng aswang. Alam niyang hindi yun dulot ng mga mutyang ibinaon niya sa sariling katawan. Nakasisiguro siyang malakas ang katawan niya bilang aswang at kayang tanggapin ng kahit ilang mutyang nais niyang ibaon sa sarili. Sa mga sandaling yun ay nakatago sa itaas ng puno si Tata Eko. Umiihip yun sa kanyang daliri na siyang itinuturo sa aswang na gobernador. Mainam na pinupuntirya ng manggagamot ang mga binti at hita ng aswang na nagdulot sa pagkilos noon para bumagal. Batid na ng gobernador na ang sanhi ng kanyang pagbagal ay maaaring dahil sa tigalpo. Pero sino ang maaaring gumawa noon? Paniguradong may mataas na aral ang sino mang gumagawa ng tigalpo na pinapatama sa kanya. Dahil kahit nagmasid na siya sa paligid ay hindi niya makita o maramdaman kung saan iyon nagkukubli. Nang bumalik ang tingin ng aswang kay Tandang Bosyo ay kitang-kita nito na nakahanda ng umatake ang matanda. Ang tindig nito at titig ay nagbabanta ng pagkitil ng buhay. Pinagana ni Tandang Bosyo ang kakayanan ng tinatangan niyang mutya. Inilagay niya iyon sa kanyang kanang kamao, dahilan para dumikit yun sa lupa. Mapapansin din na lumulubog ang kamao ng matanda na parang napakabigat noon. Hindi pa rin nawawala ang epekto ng tigalpo sa mga hita ng aswang. Inilagay nito ang lahat ng kabal ng mutya ng pagong at mutya ng pawikan sa kanyang mga bisig. Pinalakas niya rin ang kanyang kalasag ng 10 ulit sa pamamagitan ng mutya ng putik. Tinanggap ng aswang na gobernador ang napakalakas na suntok ni Tandang Bosyo. 30 metro ang itinalsik nito. Nagkaroon din ng mga bali sa buto nito sa bisig na kanyang pinangsalag sa atake ng matanda. Gumuhit din sa bibig nito ang kakaunting dugong tumulo. Labis na galit na ang nararamdaman ni Gobernador Santiago. Sa kauna-unahang pagkakataon ay ngayon lang ito nakatanggap ng ganoong kalakas na pag-atake at iyon ang hindi niya matanggap. Ang labis na galit at puot na yun ang gumising sa isa pang antas ng kanyang pagiging aswang. Tinubuan ng malalapad na pakpak sa likod ng gobernador. Isang uri ng aswang na may kakayanang makalipad at may likas na kakayanan para hindi talaban ng kahit anong tigalpo. Gaano man kataas ang antas ng aral ng sino mang gumagamit noon. Tumindig ang aswang na si gobernador at lumipad na mas mataas pa kesa sa mga puno ng kasukalan. Bumulusok ito pa ibaba, papasugod kay Tandang Bosyo. Kitang-kita naman ni Tata Eko ang ginawang aksyon ng aswang. Sunod-sunod itong umihip sa daliri ng mga kamay at pinuntirya ang bumubulusok na aswang. Subalit walang naging pagbabago sa bilis ng aswang na yun. Hindi na umiepekto ang tigalpo ni Tata Eko. Sa pagkakataong yun ay halos magkatabi na si Tandang Bosyo at Tasyo. Mapoprotektahan ng tagasalag ang tagadurog. Gamit ang mutya ng buwaya ay binalutan ni Tandang Tasyo ang sariling katawan ng mataas na antas ng kabal. Iniharang ang sarili sa papasugod na aswang.
Subalit nang malapit na ang gobernador, ay bigla iyong naglaho sa harapan ni Tandang Tasyo. Sa sobrang bilis ng aswang, ay lumitaw yun sa likuran ni Tandang Bosyo. Isang malakas na pagsipa ang tinanggap ng tagiliran ni Tandang Bosyo mula sa gobernador, na ikinatalsik nito ng 20 metro. Nabali ang ilang tadyang ni Tandang Bosyo dahil sa tinanggap na pag-atake mula sa gobernador. Subalit hindi pa rin yun kakikitaan ng pagkatakot at pag-aalinlangan. Dahil sa pangyayaring yun, ay inilagay na ni Tandang Tasyo ang kanyang kabal sa mga kamao. Si Tata Eko naman ay inutusan na ang kanyang kaibigang kapre na sumanib sa kanya. Wala nang epekto ang kanyang paggamit ng tigalpo, kung kaya't kailangan niya ng tumulong sa pisikal na pakikipagkumbate laban sa aswang. At ang tagadurog naman ay muling tumindig na parang walang nangyari. Inilagay niya na rin ang kakayanan ng kanyang mutya sa kanyang mga kamao. Magkakasabay na sumugod ang 3 matanda sa kinatatayuan ng aswang. Subalit nang malapit na ang 3, ay mabilis lamang iyong lumipad para makaiwas. Kainaman niyang aswang na yan! Mandaya! Dapat ay walang lilipad. Paano ka namin tatamaan niyan?